For this video, gagawa tayo ng vertical TV stand. Isang TV stand na sakto para sa maliliit na area. Gawa ito sa pinagsamang metal at plywood. So ano pang inaantay natin? Let's go! Uumpisahan natin sa pagpuputol ng mga bakal. So ilalagay ko na lang ang sizes sa description. Ngayon, gawin na natin ang mga layers. Parehong proseso lang ang gagawin natin sa mga natitira pang tatlong layers. Binilog ko ang mga kantuhan para lapat na lapat ito sa mga stand na ating pagkakabitan. Ngayon naman ay ikakabit na natin ang mga layers sa ating mga stands. At ito ang isang batang gustong sumama sa ating video. Dapat ito, pinapakita mo. Aray mga kalawang. Pabebe. Ari pa ang isa. Sus, mga papansin. Buti na lang, hindi ko gawain yan. Alright! At ang pagbabalik ni Rhona. Ngayon ay pwede na nating i-weld ng tuluyan ng ating metal frame. At ito naman yung gagamitin nating panlagay dun sa ating kada layer dito. Plywood siya na 3/4 ang kapal. Ngayon guguhitan natin to at hahatiin. So yun guys, inaral natin yung pag-welding, pero yun papasokan na rin namin na Rhona yung sa woodworking naman. Aralin na natin lahat para marami tayong magawa na mga DIY dyan. Kaya yun, expect nyo sa mga susunod na projects namin. Bukod sa welding, magkakaroon na rin kami ng mga projects na through woodworks. Guhitan natin ngayon ang ating plywood na sukat sa ating metal frame. So wala pa tayong circular saw guide. Tsagain muna natin tong retaso na to para pang straight na linya.
So halos 2 inch yung layo ng ating blade sa circular saw guide. Ngayon mamarkahan natin sa plywood ang paglalagyan ng ating improvised jig. So yun guys, matetest na natin tong circular saw na in-unbox ko nung huli kong video. Tara, let's do this. Kabado ka boy. Ayan mga tropa, na-try natin tong bago nating circular saw. Okay naman siya. First time ko rin gumamit nito. So, ayos. New weapon unlock. Alright! So, try muna natin isukat yung mga hinati nating plywood sa ating metal frame. Saktong-sakto na yung guide natin. Pasok na siya dun sa mga layers. So, yung paan ng ating rack, lalagyan din natin siya ng base leveler. Gagawa natin siya ngayon ng kabitan nito. Ano na rin siya, anti-scratch sa sahig kasi matalas tong ating bakal. Lalagyan niya natin siya ng kabitan dito. Medyo nakakasilo po ito. Tanggalin muna natin para hindi mapasama sa pintura. Bago pinturahan ng metal frame ay nilinis ko muna ito ng grinder, liha at basahan. Pinahiran ko rin to ng lacquer thinner para matanggal ang anumang grasa o langis. At ito ngayon ang ating primer. Matapos matuyo ang primer ay muli ay nilihan namin ito bago bugahan ng final coat.
So, dito naman tayo sa plywood natin, sa mga layers. Bago pintura, lilinisin muna natin, lilihahin. Tapos itong mga to, lalagyan natin ng masilya para hindi naman kitang-kita na may butas dyan. Tatry naman natin magpintura ng kahoy. So ayan, nanood ako ng YouTube kung paano. Sana magawa natin ng tama. Ito ang gagamitin natin pag lilihan itong kahoy. Pero kung wala namang ganito kayo, pwede naman yung normal na liha. Siyempre, huwag natin kalimutan mag-mask. Tapos lihain ay pinturahan na natin ng primer.